Mag-content daw may ano eh. Plano rata na. Okay, man. Wait. Eh, bago silang kuto. Oh, silang kuto. Yan, ganyan beres mo kasi. Napasok-pasok ni Api. Ay, bakit na po? Mo, ikaw ay isa ka puros. Tapos anak mo na sila binuangan pa din. Ina, kasi mag-explore sila nag-agi sa likod. Well! Ano sa gini? Ano sa mga gini? Masugdan ni shooting? Ay, well! Ay, mantay namin. Ano sa to eh? Langit ka kay Jomar, nang lakaw na. Kasi ko, hindi makatutag, hindi ka di mo papa. Abay, nagdilo. Sa? Sumo.